Hello mga kakwento. At ngayon samahan nyo tayo sa YOKI'S Farm dito sa Mendez, Cavite. Yan. Watch out. At ngayon mga kakwento, samahan nyo ako sa aking biyahe. At ikukwento ko sa inyo ang kaunting kaalaman tungkol sa YOKI'S Farm. Bali tayo ay nagmula sa bayan ng Mendez patungong YOKI'S Farm. Itong daang ito ay shortcut simula Mendez papuntang Alfonso. Ang lokasyon ng ating pupuntahan ay 003 Tabluan Road, Palocpoc 1, Mendez, Cavite. Ito na nga. Itong YOKI'S Farm ay may kasulukuyang may 10 hektarya kalawakan ng lupa na pinagmamay-arian ni Mr. Wilson Ong, known as Mr. Yoki. Si Mr. Yoki ay namatay sa edad na 6 na po. Ang asawa pala nitong si Mr. Yoki ay Pilipina, tapos nagkaanak sila ng 2. Ngayon, yung 2 anak ang nagmamanage ngayon ng YOKI'S Farm. Sa laki ng 10 hektarya, pero may kakalahati pala ang nagagamit para sa mga tourist. At ito palang YOKI'S Farm ang may pinakamalaking hydroponic farm sa Calabarzon. Tapos sila pala ay hindi nagamit ng lupa sa pagtatanim. Ang ginagamit nila ay yung coconut husk o yung bunot ng niyog. Mayroon din silang museum kung saan makikita ang mga koleksyon ni Mr. Yoki. Mga antique sculptures. Maraming mga sinaunang gamit doon. Mga typewriter kung ano-ano. Made sa bronze and brass. Mga ceramics, porcelains, jade model sheets, at mga bote ng alak at marami pang iba. Nako, hindi mo kayang tapusin ng 1 oras kung bubusisihin mo isa-isa. Mamaya mapapanood natin yan lahat dito. Pwede nga pala kayong magdala ng pagkain doon at doon nyo kainin. Meron din doon mga kubo-kubo. Nirerentahan, 1,000 yata per 4 hours. Tapos marami silang lamesa na pwede mo naman doon kainin. Napakadami ng lamesa nila doon. At ang entrance fee naman ay kapag farm tour ay 300 per person sa adult. Sa senior naman ay 240. Sa bata na 4 to 7 years old ay 210 pesos lamang. At may guide fee na 100 per group. Sa farm activity package naman, hydroponics harvest ay 500 per person. Ang ibig sabihin nito ay pwedeng ikaw ang pumitas o mag-harvest ng mga gulay na kukunin mo. Up to 500 gram ay libre na yun kasama na sa 500 na binayaran mo. Yun, gayon. Tapos sa animal encounters naman ay 800 per person. Sa halagang 800 ay pwede mong lapitan at pakainin ng mga hayop doon. Ay kakasarap noon. At kapag full package naman ay 1,000 pesos per person. Sa halagang 1,000 ay pwede kang mag-harvest ng mga lettuce doon. At pwede mo nang lapitan ng mga hayop at pakainin. Ang sarap na. At dahil tayo walang pera, ang pinili ko ay farm tour lamang. Halagang 300 lamang. Doon lang tayo. Yow! Excited ka na ga? Malapit na. Konting-konti na lang. Labas pala ang iulam na. Ay ano pa kaya ang luaw? Ayaw, samahan nyo ako sa luaw at ating titingnan. Welcome to YOKI'S Farm. Dito pumunta tayo sa counter. Cashier. May ano pa ang senior? May senior pa.
Tapos, 2 adult, isa pong... Ilang senior, ma'am? Isa lang po. ID na lang. Tapos ilang adult po? 2 po. Number 2 po is hydroponics vegetable garden. Ito naman po yung mga vegetable naman po. And meron, pangatlo po namin domesticated animals like exotic animals lang. And so meron din po ang nag-i-speech po diyang birds for parrot. So siya po isang mulukan kaso. Pero sa dami pong itinuro sa kanyang words, ang natutunan niya pa po'y pangit. Ito po ma'am sir, tinatawag na Palawan Burkats. Ang Palawan Burkats ma'am sir sa nocturnal, tumalimik silang tulog pag gantong araw. Sa gabi naman po sila gising o aggressive po. So, hindi lang naman po natin siya sa Philippines possible yung matagpuan. Possible din po natin siya sa Thailand in Indonesia po. Palawan Burkats po. Palawan Burkats.
marami na. Bali, ito po yung Bed and breakfast po ma'am sir. dating rest house ni Mr. Yuki. Mhm. So, ang difference po ng tortoise sa turtle, pag sinabi po tortoise is more on land lang po sila. So, hindi po sila pwede sa water. Pag sinabi po natin, ma'am sir, na turtle, more on water naman po siya. So, mas matagal nga lang po yung lifespan po ng tortoise kung ikukumpara po natin sa turtle. Kasi tumatagal po yung tortoise ng 100 years to 200 years. Yes po, ma'am sir. So, pwede po natin yung i-touch po yung shell nila. Pwede po pumasok. Si Rocky! Yan yung pinaka-oldest namin, ma'am sir, sa Hercules. Bali, 30 plus na po siya. Ayun, nasa Hercules na. Yan, pwede naman po kayo, ma'am sir, pumasok. Yan, pwede naman po i-touch po yung shell nila, wag lang po yung kids. Ito, ilang taon na to kuya? Yung nandito po sir, nagre-range po siya sir ng 5 to 30 years old po. Namatay po siya sa age na 60. Since 2013 po, kaya namatay po niya is heart attack. Yan, so nagmamanage na lang po nito yung misis niya po. Ang misis po niya siya yung sa pure Filipino. Pero nagmamanage po talaga nito yung dalawang anak niya po na lalaki. Antique museum o antique collection. So the golden laughing Buddha is from Thailand. Kinatcha in 4 pieces para lang madala sa Pilipinas.
Yung lahat po ng four-legged animals dyan, ma'am sir, pwede po natin yung sakyan po doon sa metal brushes. Isa rin po sa main attraction po ng unit kami sa hydroponics vegetable garden. Doon po ma'am sir, meron kaming 3 types ng lettuce. Green ice, romaine, and Lola Rosa. Yan, so ito po yung Lola Rosa. Yan, pinakang green ice po, tapos yung isa po yung romaine. Ubusan po nga lang po ngayon ma'am sir kasi mabenta po talaga siya. Yan, hindi po dyan ma'am sir nagamit ng soil. Ang ginagamit po dito ma'am sir, 60% of coconut husk, then 40% of river sand po. Yan, so kung plantito naman po kayo sir ma'am, so for sale din po yung mga plants namin. This side ma'am sir, ito po yung tawag na orchidarium area. So the next po natin sir ma'am is sa African grassland or savanna area. So dito po ma'am sir, meron po kaming 3 zebra, 3 ostrich, and 3 miniatures po. So lahat po yung sir ma'am, meron po siyang tig-isang lalaki at 2 pong babae. Tinatawag na eat and go. Pagkakain, alis. Ikaw na lang. Eat and go, Martina. Parang carpet sir, para kayong humawak ng carpet. Oh, ayun. Bahala ka nga dyan. Then this one ma'am sir, sa Brahma chicken or feathered chicken, hanggang paano naman po yung feathered nila ma'am sir, para po sa mga costume. Talisayin. Yun naman po, isa crossbreed po siya ng Phoenix chicken and Polish chicken. Yan, 2 po yung palong nila sir. Yan, so yun naman po sir, mga tinatawag na Polish chicken.
and bantam chicken po. Yung polish chicken po para po siyang rapat na nakapalot yung dalawin po ng palot. Bantam. Yan naman po mga video stretch po namin. Isa pong 2 months, isa pong 4 months. Ito kuya. And once na matuka po kanya mga sir, makalmot ma'am sir. Kasi sila ma'am sir, kung mga attack po sila, para po silang pusa, mga malmot. Yan. Tapos sobrang lakas din po niya ma'am sir, manipa. Yan po yung tinatawag na Australian Casuary po yun. Tapos yung paa niya po sir, ma'am, para Ginawa po namin siyang spunky kaso ayaw niya po sa name po ngayon. Then yung sa second cage ma'am sir, is a white-headed Brahminic at po ulawin. Yan po. Then yung sa third cage po ma'am sir, eagle for si eagle ma'am sir. And carnivores po din sila ma'am sir, yung pinaka-diet po nila is head chicken or sardine size fish. Then ang difference po nila sa isa't isa ma'am sir, 3 times po mas malaki yung mga eagle kaysa sa mga lawin.
动动生命就要放弃现在 Give it another try Can't get triple light Feel upside of your Can you see the light in the sky? Oh, that is my little gift for your life. Many times